Ayan guys, kamusta na? Ako po ay nandito ngayon upang ituro sa inyo ang tulo-tulo effects kasi may nagtatanong sa akin dahil nag-i-edit daw ako. Eh, kaya ko daw ba i-edit yung ano na yan, yung tulo-tulo effects na yan. So ngayon, ito, gagawan ko siya ng video tutorial para sa lahat, para makaparoon na rin lahat. Madali lang siya, sundan nyo lang tong video ko, makukuha nyo rin agad to. Pagpasensya nyo na, medyo maingay ngayon, gawin nyo na lang siyang music background ko para maiba naman. Okay, game. Simulan natin sa Play Store. Ayan. Search nyo lang yung PicsArt. Ayan, meron na akong naka-search na history. Ayan. PicsArt, open nyo lang. Tapos install nyo lang. Pero dahil naka-install na sa akin, open nyo na lang. Open na lang sa akin. Antayin nyo lang. Antayin nyo lang yan. Tapos, ayan, medyo matagal lang. Ayan, okay. Ngayon, kung may account na kayo dito or wala pa or gagawa pa lang kayo, bahala na kayo gumawa. Saan skip ko lang. Ayan, tayo nyo lang. Ayan, ganyan ang lalabas niyan. PicsArt. Tapos, click nyo lang tong may cross na to, yung color violet. Ayan. Tapos, ayan, marami na akong sample dyan ng mga nagawa kong video. So, ngayon, punta tayo sa all photos. Ayan, pili lang kayo ng gusto nyong i-edit. So, ngayon, nakita nyo yan, mga sample ko. Yan, paano ko siya ginawa? Ganito na lang. Ito, pindot nyo lang tong picture na to. Kahit anong picture na gusto nyo, yan. Tapos, pindot nyo tong gunting na icon na to, yung cut out. Pindutin nyo lang yan. Pwede kayong mag-select ng person, yan. Oh, yan, medyo matagal lang siya. Yan. Pero, mas gusto ko yung outline. Ito. Kasi ikaw na mismo yung gagawa. Ganito na lang. Ayan. Ayan. Gusto kasi nahihirapan pa ako eh. Tering. Ayan. Tapos, ito. Yung arrow. Pindutin nyo na yung arrow. Ayan. Ganyan ang lalabas. Ngayon, kung may mga kulang pa, pindutin nyo lang tong brush. Yan nyo lang yan. Ayan. Para makakuha siya. Muna ng konti. Ayan. Ayan. Okay na yan. Tapos, save. Yan. Tapos, punta kayo sa fit. Ayan. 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 Color white background. I-adjust nyo lang. Bala kayo kung gusto nyo malaki o maliit. Ayan. Ayan. Kayo nang bahala dyan. Saan ganyan okay na yan. Tapos, check. Ayan. Tapos nyan, pumunta ka sa sticker. Ito, sticker. Ayan. Maraming tulo-tulo effects dyan. Pwede kang mamili kung anong gusto mo dyan. Ito na lang sa akin. Ayan. Makikita nyo yan dyan. Lalabas yan. Yan, medyo. Yan. Okay. Yan, medyo pinost ko lang. Nagkagulo yung cellphone ko eh. Ngayon, ulitin natin. Okay, back natin. Back natin. Ayan. Ayan, punta kayo dito sa sticker. Ayan. Tapos, hanap lang kayo dyan ng tulo-tulo effects na yan. Pili lang kayo kung anong gusto nyo. Ito. Ayan. Ayan. Ngayon, nakita nyo ma-adjust nyo yan eh. Tapos, i-ano nyo na lang, i-adjust nyo na lang. Ayan. Ayan. Ayos. Ayan, okay na yan. Basta inyo naman kung gaano, kung gusto nyo dito. Ayan. Ano yan. Kung saan ito, may nag-a-announce na naman para sa ano. Ano natin yan. Nag-a-announce sa ano eh. Barangay. Okay. Ngayon, okay na yan. Tapos, itong blend. Pindutin nyo itong blend. Yan. Ngayon, lalabas itong normal, screen, multiply, darken, screen. Yan o. Yan ang mangyayari sa screen. Pwede nyo rin naman lighten. Yan, ganyan ang lalabas. Adjust nyo na lang konti.
adjust natin ng konti dito. Pwede rin yung screen. Ayan. Okay na yan. Bala kayo. Ayan, pwede na sa akin yan. Sample lang naman to kaya kayo bahala. Tapos check nyo na lang. Ayan. Tapos nyan, punta kayo dito sa effects. Ayan. Ayan. Pwede kayo mamili kung flora o pastel or kahit ano dyan, marami dyan, oh. Marami. Sa akin flora na lang. Tapos napindot ko na yung flora, di ba? Ngayon i-click nyo ulit yung flora para lumabas yung yan, yung ito. Ngayon kayo nang bahala kung mag-a-adjust. Ayan, okay na sa akin yung ganyan. Bahala na kayo, nasa inyo na yan. Tapos check. Ayan, ayos na. Di tulo-tulo effects na siya. Ngayon kung gusto nyo palagyan ng mga design, punta ulit kayo sa sticker, pili kayo dyan anong gusto nyo. Marami dyan. Nga pala, bago kayo makaano dyan, kailangan meron kayong internet. Ayan. Hit data lang. Ayan. Pwede naman sigurong wala. Di ko pa nasubukan eh. Pero kayo na lang humusga kung ano. Ito madalas kong nakikita. Ayan. Kaya ito yung gagawin natin. Ayan, adjust nyo lang. Para saan nyo gusto ilagay. Pwede naman dito. Ayan. Adjust lang. Ayan. Ayan. Ayos na. Okay. Check lang ulit. Tapos sticker. Bahala kayo kung anong gusto nyo ilagay. Sa inyo na yan. Tapos na. Ayos na. Ngayon, save na lang natin sa arrow na yan. Gallery. Save na siya. Tapos done. Ayan. Kung nagustuhan nyo tong video ko, please subscribe lang to my channel. Tulungan lang. Ngayon, tapos back nyo na. Punta kayo ngayon sa gallery. Okay, gallery. Hanapin nyo lang dyan yung na-edit nyo. Ito. Ayan, ito na yon yung ginawa natin kanina. Ito yung mga ginawa kong sample. Ay, ayan. Ito yung ginawa ko kanina. Ayan, ito. Ayan. Ngayon, kung nagustuhan nyo to, like and share lang sa mga kaibigan para matutunan nila. Maraming salamat.